o sa lahat. Kami po ay nananawagan sa ating mahal na Pangulo na Bagong Halal na sana matulungan kami dito sa Saudi Arabia, sa company namin, Saudi Bitcoin. Kami po ay hindi na pinapasahod ng aming company simula pa noong December hanggang sa kasalukuyan. Kami po ay nanghingi ng tulong na sana kami po ay mapauwi na kasi hindi na kami pwedeng, hindi na nila binibigay ang sahod namin, tapos ayaw na kaming papauwiin. Yung ahensya po na napalis sa amin sa Pilipinas first CPM Manpower exponent po. Si Ma'am Leia po, yun ang process sa aming mga papeles. Si Ma'am Leia, Danisa Ferrer. Pinukwento po na sa pamilya namin na maayos yung kalagayan namin dito. Pero yung totoo po, mag-aanim na buwan na po kami walang sahod dito. Kailangan na po namin, humingi na po kami ng tulong sa bagong presidente ngayon, Mayor Duterte. Tulungan na po kami kasi naghihirap na po kami rito. Gusto na po namin umuwi kasi hindi na po kami nagtatrabaho ngayon. Pinapabayaan kami ng kumpanya. Puro pangako, hindi naman natutupad. Humingi na po kami ng tulong sa Pulo OWA dito sa Saudi po, pero wala din po silang aksyon. Pinabayaan lang po kami. Tuturo lang po kami. Humingi lang kami ng tulong din sa Pilipinas. Wala naman po silang aksyon dito. Patambay-tambay lang sila. Puro lang pinapangako ni Ma'am Leia, napapauwiin kami pero hindi naman kami pinapauwi. Puro lang kasinungalingan, sinabihan pa yung pamilya namin na sumahod na daw kami rito. Okay, Wala naman kaming sahod. Mawa na po kayo sa amin. Tulungan nyo na po kami, ang bagong Pangulo. Sana po, tulungan nyo na po kami kasi ang pamilya ko nagugutuman na po, 6 na buwan, hindi na ako po nakakapagpadala ng pira sa kanila. May anak pa po ako na araw-araw ginagatas ko po. Sana po, tulungan nyo naman kami dito. I-rescue naman kami po dito. Marami po kami dito. At napakasinungaling po ang agency namin sa Pilipinas. Sinasabihan na kami na nakasahod na po kami. Pero ang totoo po, hindi kami nakatikim ng sahod ng hanggang ngayon. 6 na buwan na hindi po kami nakatikim ng sahod. Sana po, tulungan nyo na po kami. Maawa na po kayo sa amin. Maawa na po kami. Gusto na po namin umuwi sa Pilipinas. Alam nyo, mahirap din sa ibang bansa. Palaya sa pamilya, nagtitiis. Para sa kanila. Hindi ka pwede magpahinga. Wala kang karapatan. May sakit ka, tumaho ka. Nakakamiss. Hindi ka pwede umuwi ng Pinas. Wala ka pa dalang pera. Kaya mo na naisip yung mga ibang bansa. Subukan nyo. Pag-isip muna kayo. 10 beses inyong pag-isipan. Dito, kahit may side ka, nagtatrabaho ka. Ngayon, Sabado ngayon, bis na nagpapahinga ako, katrabaho pa rin ako. Mahirap dito, tambak ang trabaho. Ginusto ko naman to eh. Hindi ko kailangan ng hawa ng ibang tao. Tapat na, nahalap ko sa sarili ko na may kakayanan din ako. Kaya pwedeng umuwi ng Pilipinas. Wala ka pang dalang pera. May kontra ka, magbabayad ka. Hirap dito. Sabi mo lang, magdasal. Magdasal ka na magdasal. Yun lang magiging kakampi mo. Sa more na ginusto nyo mag-abroad, pag-isipan nyo kung kakayanin ba ng sikmura nyo yung mga nangyayari sa ibang bansa. Hindi lang ako nakakaranas nito. Napakarami. Hindi lang ako. Sa mura kong edad, nag-abroad ako. 21, 22 na ako. Sana naglalaro pa lang ako dun sa amin. Dito, hawak mo, forklift. Ayan. Yung panghawak mo. Para magpalita ng napakarami. Wala akong dapat pagsisiyan. Ginusto ko to. Ngayon, may sakit ako. Nahihirapan ako umiga.
Walang makakatulong. Tapos, puro sa Pilipinas, puro masasamang balita. Hindi nila alam. Ang hirap dito. Gusto nila magandang sapatos, magandang damit. Dito, hindi mo inisip yung magagandang damit, magagandang sapatos. Inisip mo, mabuhay mo sila na mas marangat. Hirap buhay yung OFW. Pagod. Hindi mo inisip, huwag mo isipin magpahinga. Isipin mo, pag nagpahinga ka, paano yung pamilya mo? Tululuwa ka. Pasko, bagong taon, Christmas, lahat yan. Dadanasin mo dito, natutulog ka, puta. Iisip mo, pamilya mo sa Pilipinas. Tapos, pag tinawagan mo, sabihin na sa'yo, wala kaming internet, wala kaming ganyan ganito. Padala mo naman kami. Hirap. Hindi ko kailangan awa ng maraming tao. Tayo na yan. Wala. Kapit. Na mag-aalaga sa'yo, hindi sarili mo. Pag nagkasakit ka, sarili mo. Punta ka hospital, sarili mo. Kakain ka, ikaw mag-isa, sarili mo pa rin. Hirap dito. Sa'yo wala kang karapatang umuwi, uwi ka. Baka kang pera. Sala ka sa init, sala ka sa lamig. Hi! Kami ang Pacargo Boys! Kami ang mga nandito sa ibang bansa, mga OFW na nag-iipon ng pera para makapagpadala ng cargo dyan sa Pilipinas. Tapos ninanakaw nyo lang. Tama! Ang kakapalang mga mukha nyo, mga taga-custom kayo. Ang dami namin binibili dito para sa pamilya namin. Tapos kinukuha nyo lang lahat ng mga binibili namin hindi para sa inyo, kundi para sa pamilya namin. Tama! Tama! Iski mo sardinas, ninanakaw ninyo. Chinecheck nyo pa ang kakapalang mukha nyo, mga tax pa kayo dyan. Tama! Mga patay gutom! Patay gutom ang mga huli nyo yung mga nasa sa Pilipinas sa mga nagnanakaw. Hindi yung mga nandito sa ibang bansa tapos nagtatrabaho para meron sa pamilya tapos ninanakaw nyo lang. Tama! Agree. Ang kakapal ng mukha ninyo. Ano masasabi nyo? Correct ka dyan! Di ba? Oo. Nakita nyo yung hirap namin? Dinadaan na lang namin sa tawa yung hirap namin dito. Tapos nung nalaman namin yung cargo namin ninanakaw nyo lang, ang kakapal ng mukha nyo. Mo! Sama ng mukha nyo. Ang kakapal ng mukha nyo! Ipakita nyo yung cargo ng Binubuksan. dalabas! Pakita nyo! Tapos ito, may papadala pa kaming cargo. Ito. Papadala pa namin to. Tapos bubuksan nyo lang ang kakapalang mukha nyo. Isang araw, magpapadala kami ng cargo. Ang laman nun, puro ahas para matuklaw kayo, mga hayop kayo. Ang kakapal ng mukha ninyo. Tama! Mga magnanakaw kayo! Tama! Magnanakaw! Hindi na kayo magpapadala ng cargo. Lahat tayo dyan sa Pilipinas. Mga pamilya namin dyan, hindi na kayo magpapadala muna dahil sa mga hayop na magnanakaw ng mga custom na yan. Biswa! Kaya, nako, wag na tayo magpadala. Tama? Tama! Huwag na kayo magpadala. Magandang gabi po, mga kababayan natin sa Pilipinas. Nag-video po ako dahil nasasaktan din ako sa ginagawa ng custom natin sa Pilipinas. Nakakahiya. Kahit ganito ako, pero marunong din ako mahiya. Hindi ako custom, pero mahiya naman akong kakain ako ng hindi na pinaghirapan ko. Putang ina nyo. Ito, para to sa custom. Hindi na to para sa pamilya ko. Ipapadala ko sana to sa pamilya ko dahil magbe-birthday ang anak ko ngayong October. Pero inalis ko na yung address na para sa pamilya ko. Pinalitan ko na direct to custom. Uncle, may uncle ako sa custom, may malaki ang position. Maliban sa iyo uncle, alam ko mabait ka. Pero para to sa masasamang custom. Para to sa masasamang custom itong package na to. Maliban sa uncle ko, dahil ang uncle ko alam ko mabait siya. Para to sa inyo, mga walang bitoka. Puro mga tungol ang nasa loob ng tiyan nyo. Ito, para to sa inyo.
peanut butter to sa atin. Baka hindi kayo nakatikim ng peanut butter na galing sa abroad. Ipapadala ko to. Smooth ang pangalan nito ha. Basahin nyo ha. May instruction to, smooth. Kainin nyo yung kainin para mag-dehydration kayo. 500 grams. Wag nyo hintuan. Kainin nyo yung kainin. Putang ina nyo. Nakaka-buisit kayo. OFW na nga kami. Maliit pang sahod namin. Papadala na para sa pamilya namin. Pero, ninanakaw nyo pa. Nakikita ko naman sa ibang pag-cheat nyo sa mga ibang package eh. Hindi naman kayo nag-cheat na, ordinary. Kailangan pa halonggatin. Baka may pira yung laman. Naku! Halatang halata, doy! Halatang halata ang modus nyo. Kunwari, tingnan natin, check. Pero ang hinahanap, iba pala, yung palang makakain, mabubusog yung mga tiyan nyo, mga putang ina nyo. Pasensya na sa mga kababayan ko, napamura talaga ako dahil galit na galit talaga ako. Mabuti pa talaga si Mayor Duterte na lang presidente natin, parang mamatay na itong mga balasubas na to. Ito, Kentucky, breadcrumb sa atin. Baka hindi rin kayo nakatikim ng ganito, ipapadala ko to sa inyo, at putulin yung daliri nyo, i-breeding nyo dito, at saka iprito nyo, kainin nyo. Yan ha, gawin nyo. At saka ito, baka hindi rin kayo nakatikim nito. Ano yan? Ano to? Coffee. Espresso coffee. Baka wala hindi rin kayo nakatikim ng espresso na galing sa abroad. Papadala ko to sa inyo. Ito rin para sa inyo. Wala ng pamilya namin. Hindi na para sa pamilya namin. Pamilya namin, makakain lang ng isang araw. Okay lang. Pero kayo, para kayong, para kayong gutom na gutom. Parang hindi kayo pinapakain ng isang taon. Oh, yan. Para sa inyo. Saka itong Ice Magic, mayroon din ito sa atin. Pero baka gusto yung tikman yung galing dito sa Papua New Guinea. Masarap to. Pag nakakain kayo ng ganito, ay siguradong lalaki ang tiyan nyo. Kaya, tikman nyo. Huwag nyo na ibigay sa iba. Kung sino mang makauna mag-check sa inyo, huwag nyo nang i-share sa kasama nyo. Isuluhin nyo. Itago nyo na agad. Saka ito, dressing. Prince dressing ha? Prince dressing to. Salad dressing sa atin. Pero baka, hindi ka nakatikin ng Prince dressing. Pwede nyo yung ilagay to sa sa okra. Kainin nyo, lagay nyo sa okra para mag-dehydration kayo. Putang ina nyo. Ba't ka nagmumura? Galit na galit talaga ako dahil umiiyak yung ibang kababayan natin OFW sa ginagawa ng mga taong to. Parang walang custom, parang hindi wala talagang ugali. Custom, wala ugali, wala anhi. Ako, walang hiya. Ito, coconut powder. Baka hindi ka nakatikin ng ganito. Basahin yung instruction dito ha, para hindi kayo malalason. Kakain kayo ng marami. Parang tuloy-tuloy magpunta nyo sa CA. Yan, para sa inyo yan lahat. Pati na kutsara. Ito, kutsara, tinidor, padala ko para sa inyo. Lagyan nyo na ng tax. Tax ng tax kayo. Bilagyan nyo ng tax. Ito, paper plate, baka wala din to sa inyo. Baka hindi kayo nakakita ng paper plate galing sa labas. Papadala ko na to sa inyo. Lagyan nyo rin ng tax, nakawin nyo agad. Ito, baka gusto yung tikman to. Ano to? Orange marmalade. Palaman ng tinapay ba? Baka gusto yung tikman to, masarap to. Tingnan mo. Masarap to. Tingnan mo, oh. Demo mo. Orange marmalade. Buksan nyo. Lunukin nyo agad. Huwag nyo nang itapon yung lalagyan. Sarap. Walang balat-balat. Lunukin nyo na agad. Ganyan naman kayo eh. Lunukin lahat. Pati itong karton, lunukin nyo na to. Ito, lagay ko para sa inyo to. Hindi na to naka-address sa pamilya ko. Address na to sa custom. Ito, hot choco. Magagamit nyo to. Pag mamamatay na kayo sa kakakain, gamitin nyo itong coffee o chocolates tuwing magburol kayo. Yan, sa iyo yan. Ito, Paul's Milk. Sa atin, fresh milk. Dito pangalan, Paul's Milk. Yan, higupin nyo ng higupin. Para magtae kayo ng magtae. Nakakabuisit talaga. Inaapi ang mga OFW. Kami pa ngayon nagtatrabaho ng mahirap. Kami pa inaano ng tax ng kayo. O ito pa, nahuli. Lagay ko na rin dito. Mga putang ina nyo.
At saka ano pa? Baka gusto nyo ng nature's on, mineral water. Baka hindi kayo nakatingin ng ganito. Padala ko na to kahit bote na lang. Pagsawaan yung tingnan. Ano pa? Wala na akong magawa. Magsayaw na lang kaya tayo.